uri ng sakit. MX3 capsule helps avoid pain discomfort. Iwas-iwas sa sakit. Halina at makiisa sa selebrasyon ng ika-61 taong anibersaryo ng DZXL News 558 kHz RMN Manila kasama ang IFM 93.9 RMN Foundation at ng RMN Networks. Inihahandog ang DZXL News Todo Serbisyo sa Anibersaryo. Makilahok sa mga serbisyong ihahatid namin. Mahigit 2,000 bakanting trabaho, libreng gamot at medical check-up, libreng bunot ng ngipin, libreng haircut, libreng masahe, livelihood scholarship at marami pang iba. Buhos ang serbisyo sa October 19, 2024, araw ng Sabado sa DDYC Covered Court, Barangay 12, Zone 1, Caloocan City. DZXL News, todo serbisyo sa anibersaryo. 61 taon sa paglilingkod. Ito ay sa pagkikipagtulungan ng lokal na pamahalang lungsod ng Caloocan, Barangay Council ng Barangay 12, Caloocan City, Dole Camanava, Philippine Red Cross, Inner Wheel Club of Las Piñas and Environs District 383, ACS Manufacturing Corporation, Maynilad Water Services Incorporated, Virginia Food Incorporated, Reyes Haircutter at ng Dr. Carl E. Balita Foundation. Ito ang DZXL News 558 kHz 6 na dekadang maaasahan sa balita at serbisyo publiko. Ang himpilan ng RMN Network sa Mega Manila. Live sa radio at online. Oras 10:04. Malaki man o sa maliit na paraan, pwede kang maging bayani sa sarili mong kakayahan. Kwentong Bayani. Tunghayan ang mga storya ng bawat individual at organisasyon na siyang magbibigay ng inspirasyon sa mga komunidad, lipunan at sa bawat mamamayan. Kwentong Bayani. Kwentong Bayani. Kasama si Jojo Armenta at Radyoman Jenny Pahilanga sa Kwentong Bayani. Dito sa DZXL 558 Radyo Trabaho tuwing Sabado alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at sa Facebook page ng RMN DZXL 558 Manila. Kwentong Bayani. Kwentong Bayani. Hatid ng Benita at Catalino Ya Foundation at ng RMN Networks. Kwentong Bayani. Kwentong Bayani. Magandang umaga po sa inyong lahat ng October 12, 2024, 74 days before Christmas. Welcome po sa Kwentong Bayani ngayong ating araw na ito ng Sabado, alas 10:05 na po. At syempre, kasama ang inyong radyoman, Jenny Pahilanga, at kasama ko ang aking partner, no? Live! Ayan, nandiyan na bang aking partner? O yun, na-miss ko to last Saturday talaga naman. At mula po sa RMN at BCYF, ang programang Kwentong Bayani, my partner, Jojo Armenta. Partner, good morning! Good morning! Magandang umaga po ng Sabado sa inyong lahat. Halatang malamig dyan. Sa lugar mo, ang boses mo malamig. Alam mo, partner Jenny, kakagaling ko lang sa sakit talaga. Yeah, How pero, are you? 1 week of, uso ngayon ang, ubo at saka cold. Alam mo, ganyan talaga, partner, pagpapasok yung Burr months, change of weather. Oo. Yes. But I'm fully You're recovered. Okay, I'm okay, I'm better, and I'm ready. Yeah, okay. So, yun na nga, partner. At last Saturday ay nakasama ko si Sir, ang ating BCYF. Oo, the winner si Josh. Oo. And of course, from BCYF, kasama na si Sir Errol. Sir Errol. Oo. Yun naman. Yes, I was able to talk to Sir Errol. Sabi ko, samahan ka, partner. Sanay na sanay. Magandang diskusyon yun. Kasama si CSR Youth Award 2024 awardee. Galing. Congratulations. So, dahil October 12 na, partner, ayan, ano ba ang tuloy-tuloy pa rin na bibigay nating Kwentong Bayani sa ating mga nakikinig at nanonood? By the way, partner, invite muna natin sila. Live na po ang Kwentong Bayani sa DZXL News. I-type nyo po DZXL News sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok at sa X-Partner. I-like at i-share nila yan. At sa YouTube ng, BCYF? BCYF TV, para po sa YouTube channel ng BCYF. Ayan. At para po sa mga nakikinig, ang BCYF po is Benita and Catalina Foundation, the
partner, the official partner of RMN Radio Mindanao Network for this radio show or radio program called Kwentong Bayani. Yes. And for BCYF, October is actually a preparation for the anniversary month of BCYF, which is going to be on November. Yan. So November, partner, tapos naman CSR Youth Awards. Now we are searching for the Search for Hometown Heroes. So Search for the Hometown Heroes program, the Awards and Recognition program of BCYF for the anniversary month, which is gaganapin po yan next month. So kaya naman tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-iimbita, partner, sa mga natatanging kwento ng mga heroic stories ng mga individual para i-share sa atin tuwing Sabado. Kaya naman, simulan na natin. Go, partner! Dahil excited tayo sa ating mga kasama this morning. Yes, ang ating pong guest for this morning is actually the Deputy Executive Director at Pasig Laban Kabataan Inc., an accounting instructor at Pasig Catholic College Senior High School, Civic Engagement Director of Good Gov PH Youth Board, Project Officer for Organizing at Multiply Ed, and former treasurer at Sangguniang Kabataan ng Pinagbuhatan, and the Program Manager of Bayani, Regional Advocacy's Youth Aid and Networking Initiatives. Ang ating pong kasama ngayong umaga ay walang iba kundi si Mark Alcazar. Good morning, Mark. Good Hello morning. po, magandang umaga po sa inyo. Ayan. How are you today, Mark? I'm good naman po. Actually, maganda yung panahon ngayon sa Pasig. So, tinalik yung opportunity to rest kasi it has been a stressful week for me. Maraming work engagements po. Hindi halata. O, diba? Mukhang napakadami mo ng present affiliations, Mark. Yes, so po. Sobrang kailangan talaga i-manage yung time. Kasi more above dun sa aking work ay marami akong volunteering engagement. Oo, kaya yan, Mark, di ba? Oo. Sorry, among all those affiliations that we've mentioned, ano yung gusto mong i-focus natin ngayong umaga for you to talk about? Siguro I can focus on my engagement sa Pasig Laban Kabataan kasi yung most of my time is being spent there volunteering and creating programs for the youth in Pasig City. And you've been there in Pasig for how many years now? Actually, dito na ako pinanganak. So, I'm 24 years old now. So, 24 years na ako dito sa Pasig City. Talagang Pasigenyo pala talaga ito si Mark. Yes, Yes po. Oo, okay. So start na tayo. Dahil gusto nga, partner, na itanong mo kay Mark, gusto niyang mag-focus tayo sa Kwentong Bayani for the Pasig Laban Kabataan Inc. Now, Mark, our first question, gusto naming malaman, syempre, ano ba itong pinaka-misyon o gusto naming malaman, ibahagi mo sa amin, ikwento mo sa amin ang Pasig Laban Kabataan. Ano nga ba ito? Paano nagsimula at paano nyo ito napapalaganap, yung advocacy ninyo? Okay, maraming salamat po sa question. Nag-start yung Pasig Laban Kabataan last 2022. Ang main goal talaga namin is youth empowerment and volunteerism. Okay. Pinapalawak namin yung advocacy namin through the youth kasi yung mga kabataan ngayon, nakikita natin ang misconception ngayon ay lagi nasa Facebook, nasa social media. It's time for us to revive the spirit of volunteerism and yung spirit ng bayanihan. Since 2022, meron na kami mga programs on education. Naghahanap kami ng mga volunteer teachers kung saan bumababa kami sa mga community sa Pasig City wherein nakita namin yung gap. May mga kabataan na hindi marunong magbasa, magsulat at doon kami pumapasok. Nag-volunteer sila. And then, habang tumatagal, para ma-sustain namin yung programa, bumaba na po kami sa mga eskwelahan upang mag-offer po ng free tutorial services. Yung literacy program po namin, nakikipag-partner kami sa public schools kung saan yung mga teachers po, kinakausap namin to identify non-reader students na grade 3. So, nag-identify sila, ang kaya lang namin i-cater per school ay 30 students, and after 4 weeks ng tutorials, natututo sila. Actually, natututo sila, may improvement sa kanilang pagbabasa, sa pag-intindi ng mga sentences, pag-intindi ng mga simple stories. Yun yung aming programa na EduCard. At the same time,
bukod doon sa pag-volunteer, nag-focus din kami to empower the youth. Kasi ngayon, no, gusto na namin na hindi lang kami yung marunong, gusto namin to empower more youth leaders din. Kaya meron kaming leadership education and development workshop series kung saan tinitrain namin yung mga kabataan para tumakbo at matuto, no, sa paggogobyerno sa student level, sa school level, yung mga student learner governance, o kaya naman yung mga gustong tumakbo sa politika, yung mga sangguniang kabataan, no, tinitrain namin sila bago sila pumasok kasi syempre ang common, no, na thinking natin kapag sangguniang kabataan puro paliga lang, no, gusto namin na bago sila tumakbo alam nila yung mga advocacies, alam nila yung mga key issues na dapat tugunan ng mga kabataan para mailalim yung kanilang paglilingkod kapag halimbawa sila po ay maupo. Pangatlo, yung isa sa pinakamalaking programa namin na nilaunch namin ngayong taon, no? Actually, related po ito sa inyong programa, yung word na Bayani, which is Bridging Advocacies, Youth Aid, and Networking Initiatives. Marami nagtatanong bakit daw Bayani? Nag-volunteer naman na kami. No, ang gusto namin dito, no, nakita namin yung gap kung saan although active yung mga kabataan sa paggawa or pagsali ng youth organizations, community man yan or schools, minsan nakita namin yung gap sa commitment. Minsan, after 1 or 2 engagements, di na sila nagpaparamdam. So ang gusto namin sa Bayani, no, to empower them kahit wala silang commitment sa organization, binibigay namin yung opportunities for them to volunteer without the commitment doon sa organization. No. Pangalawa, sa goal na aming programa na Bayani, which I manage, no, ay to empower other small community organizations. Recently, nanalo po kami ng grant po, no, sa young public servants kung saan yung pera na natanggap namin is used to empower other small community organizations kung saan hindi lang si Pasig Laban Kabataan yung bibigay ng mga proyekto para sa kabataan at para sa communities, but yung mga maliit din na community organizations to help them, no, to amplify their voices. Nagagawa sila ng mga programa but to make sure, no, mag-involve sila ng mga volunteers. Yun lang yung namin, yung condition namin na pag gumawa sila ng programa, no, kasama yung mga kabataan na volunteers na aming programa. At ito po, no, pinapalawak namin siya hanggang ngayon. Sobrang lawak na lang narating kasi may mga 4 pillars po kami: education, health, community, pati environment. Nung So, ang panahon dami na pala. sobrang dami ng bagyo, no, sobrang dami po namin natulungan, na-activate po namin na more than 100 volunteers, umikot sa lahat ng mga evacuation center during the typhoon, no. Wala po kaming resources, but yung mga tao nakikita yung mga ginagawa namin, kaya they are willing to help, to pull in resources. Wala man silang may ambag na manpower, but they are willing to share a small amount. Tapos yun yung pera natatanggap namin, no, directly binababa po namin sa communities through community kitchen, pag-donate ng mga pagkain, at yung pagbaba po ng mga donation na goods po. Tapos po with that program, na sustainable po talaga siya kasi we're able to engage more and more youth individuals in Pasig City. We were awarded by the Positive Youth Development Network as most outstanding youth organization in the Impact Circle Member Award. So ibig sabihin po, national level na parangalan po yung Pasig Laban through our initiatives, through our advocacy of youth empowerment and volunteerism po. Wow. Pero partner, no, sabi ni Mark, kasi ang kabataan kabataan sangguni, ang kabataan paliga. Ano ba ngayon ang kabataan na sa sinasabi mo? So nakakasabay na sa marami ding mga programa at proyekto. Yes po, no, kasi before ayun talaga yung notion sa mga sangguniang kabataan. And I'm very much proud, no, to tell to everyone na sa Pasig iba na po yung SK natin, no. Yung mga sangguniang kabataan po sa mga barangay sa aming pong lungsod, no, very progressive. Lahat po ng mga programa nila ay nakaruted sa kung anong problema at mga pangangailangan ng kabataan. Yes, may liga pa din kasi kasama po talaga sa mga programa ng SK ang sports development. But napakagaganda po ng mga programa at proyekto ng mga sangguniang kabataan na very sustainable, addressing to the actual needs of the youth. No, hindi na lamang po na basta may project lang. Nakikita po talaga namin na yung pagbabago, no, sumasabay din po talaga doon sa mga advocacy ng mga youth individuals po ngayon sa Pasig City. And alongside with the advocacy of our current Mayor Vico Soto, the people empowerment, tapos yung grassroots level na pagtulong po sa kapwa po. Okay, thank you. Partner?
Yes, alam mo, napakadami kong narinig na ano dyan positive, mga kwento tungkol sa kabataan ng Pasig. Napaka-proactive ng kabataan ng Pasig, no? Pero we want to know your story, Mark. Since we're talking about personal CSR, which stands for Personal Citizenship, Sustainability, and Social Responsibility Advocacy ng BCYF. Bakit ka na-involve sa ganitong story, no, or journey of being a very active, proactive in creating community initiative projects? Ano ang iyong kwento? And thank you so much for that question. Nagsimula po ako, actually bata pa po ako, engaged na po ako sa simbahan, wherein our church is conducting soup kitchen, na namimigay po kami ng mga konting relief efforts, pero hindi ko po nakita yung yung impact noon before. Hindi ko siya talaga na-appreciate. Basta sumasama lang ako kasi part po ako ng choir, so parang isa sa parang engagement ko talaga as a church person is to be involved dun po sa activities sa aming church. But come 2020, no, nalaman po natin or experience po natin yung pandemic. Talagang lahat ay bagsak, no, not just the physical health but also the mental and emotional aspect, no. Wherein lahat ay naghahanap ng tulong, lahat ay naghahanap ng makakapitan. Even I myself, nag-aaral po ako noong time na yun. Parang iniisip ko palagi ano ba yung pwede kong maitulong kasi willing naman akong gumawa na or mag-share ng resources ko, but I am definitely looking for a platform. And then an office of a government agency, no, open the platform, tinawag po nila itong Bayanihan i-Konsulta, wherein they invited volunteers para maging call bridging agent, kung saan kahit wala kang idea, no, kung kahit wala kang kaalam-alam sa pagiging call center agent, no, you were able to reach people na mga gustong mapakonsulta via telephone or via Facebook, kung saan without any resources nakakatulong ako na may connecta yung mga gusto magpa-check up doon sa mga volunteer doctors ng agency na yon. In that way, doon na-spark talaga yung talaga, no, yung spirit ng volunteerism na gusto ko empower yung iba ring mga gustong maging volunteers. Kaya it has been my I promise myself na after nung engagement ko doon sa volunteerism engagement na yon, no, I promise myself na to engage more sa communities kasi naniniwala po ako na hindi po ako nag-iisa doon sa notion na naghahanap lang ako ng platform to volunteer. So after po nung pag-create ko or pagsali ko doon sa Bayanihan i-Konsulta, I was able to pull in volunteers para po sa aming community pantries, no? At doon po nag-start yung aking passion to provide more platform for volunteerism. Kaya po nagawa namin yung Bayani ngayon kasi naniniwala po ako na maraming kabataan na gustong maging part ng nation building pero wala lang po silang platform to participate in. So it has been my advocacy since then na not just to become a volunteer but to become a volunteer to the volunteers po. Wow. Yeah. But to become a volunteer to the volunteers. Wow. Yan. So, Mark, you're 24 and you've started so young in doing volunteer work kasi namulat ka agad, di ba? So, what were the challenges of being a young person? Kasi we want to inspire young people to do the same as what we do as a volunteer. Ano yung mga challenges na pinagdaanan mo before you get to that role, to get to that position na you're now para kumbaga immersed in the volunteer world? Yeah. Sige po. Una talaga, since very passionate ako and dedicated ako sa pag-volunteer nung around when I was in college, no, isa talaga sa pinaka challenge po noon ay studies. Although I am performing well sa school, pero lagi ko naiisip na baka maubos yung oras ko sa kaka-volunteer at hindi na ako makapag-focus sa aking pag-aaral. Pero I have to manage my time. Siguro isa yun sa naging nag-hone ng skill ko in time management to prioritize things kasi it's okay kung hindi ka makaka-attend sa mga volunteering engagement mo, you to know your priorities, di ba? Okay lang kung minsan hindi ako makapunta, pero I'll make sure na I'll
make up to it. O kaya naman, isa sa mga challenges bukod po doon sa pagiging estudyante ay yung resources. Kasi paano ka nga naman pupunta sa mga sites na pinag-volunteeran mo kung wala kang pamasahe? Correct. 'Di ba? Kung ikaw po ay nakaasa sa magulang mo, kasi actually volunteerism nowadays is not just out of passion and hard work, but it also a privilege kasi hindi po lahat may oras para makapag-serve sa communities. Kaya po hangga't maaari, doon po sa aming organisasyon, no, ini-incentivize po namin yung mga volunteers namin. Actually, doon sa Bayani, isa yan sa naging target namin na i-address na baka yung mga kabataan ay meron silang mga limitations kagaya ng mga naramdaman ko na-experience ko last time. Kaya gumawa po kami ng parang a simple passport kung saan nililista namin din yung mga volunteering engagement nila. And with the fund that we have, no, binibigyan namin ng food, binibigyan namin ng konting transportation allowance, kahit barya-barya lang. No, in that way, kahit papaano, makompensate yung mga cost na medyo burdensome sa kanila kasi nag-offer naman po sila ng strength nila to volunteer. So, as a student, no, before, way back, no, as a volunteer, medyo mahirap po talaga, lalo na yung commitment po natin sa oras sa pag-aaral, no, at yung oras po natin sa pag-volunteer. But na-overcome ko yun after ko pong graduate, no, nagtrabaho po ako. In that way, medyo mas gumaan kasi I am able to finance myself, no, na actually meron na akong paano capacity to attend dun sa mga kailangan ko puntahan. And syempre, no, with the help of our organization, no, we empower each other, saka naghahanap talaga kami ng paraan para makakuha ng mga additional resources in order for the youth to be mobilized po sa aming city. Correct. Tama naman yun, partner, di ba? Pagka syempre, volunteer ka, lalo yung mga estudyante natin, medyo konting din, tulong, no, yung kumbaga sa kanila resources. But of course, Mark, gusto naming malaman din sa Kwentong Bayani, ikaw sa tingin mo, gusto naming malaman sa napakadaming programa na ginagawa ng Pasiglaban Kabataan na Inc. Gusto naming malaman, ano sa tingin mo ang naging impact nito ng iyong programa, no, sa mga komunidad na inyong nabahagihan ng tulong o volunteerism o pag-volunteer ninyo ng Pasiglaban Kabataan? And thank you so much po. Ang ganda po ng question kasi palagi po tinatanong ano ba yung nakukuha natin or ano ba yung impact namin sa mga initiatives po namin sa komunidad. Actually, dalawa lang po yung na-identify ko dyan. Una, sa communities, hindi man nila kami makilala kung sino kami o kung ano mga organisasyon kami nabibilang. Minsan na pagkakamalan nga po kaming SK Sa SK ba kayo ng barangay na ganito? Hindi po, NGO po kami, private po kami. Bakit kayo nagpapakain, nagbibigay ng mga ganito? Ganun. Sinasabi po namin marami pong donasyon, maraming tulong at passionate po yung mga kabataan sa organisasyon. So, una, ang amin pong na-identify po na impact nito, no, is sa mga komunidad, no, na-identify nila na even the young, no, can do impactful things, can do great things, no, kahit man lang sa pagbibigay ng mga konting palugaw sa mga nasulugan, sa mga binaha, no, yung impact nun sobrang laki. Yung fulfillment lang sa mga evacuees na natutulungan namin na isang gabi na mapunan po yung kanilang sikmura, no, o kaya naman yung mga estudyante or mga learners po na tinuturuan namin na after 4 sessions ay natututong magbasa, no, isang sobrang laking impact na po nun kasi sa volunteerism wala pong maliit na ambag, no, lahat po ay malaki. Pangalawa, isa po sa pinaka-impact po talaga bukod po sa community na tinutulungan namin, although maliit lang po yung mga galaw namin, yung impact na pangalawang gusto kong tumpukin po, no, ay yung mga kabataan po ngayon, no, they can realize na they can be part of development at they can be part of the solution. Na the government the government does its work, pero ang amin po talagang ang gusto po namin i-achieve ay ang kabataan kahit walang resources, kaya nilang maging bahagi ng solusyon. Na kaya nilang kahit wala po silang kakayanan or wala silang resources, they can be part of the solution in the development of our community in resolving the problems in our society. Kasi yung kabataan, hindi lang naman po sila yung future, no, hindi lang naman po sila ang leaders of the future. They are the present, no? Andito sila sa kasalukuyan. So yun po yung gusto namin i-inculcate sa aming pong mga volunteers, yung impact na gusto namin maipakita na kahit kabataan sila, they can do some things and they can do impactful things, no? Hindi lang sa kapwa kundi para din po sa kanilang sarili.
Very good. Ayun po. At napakarami pa nating pag-uusapan dahil Yes. for sure marami pang kwentong baon ang ating guest ngayong umaga, si Mark, the Deputy Executive Director of Pasig Laban Kabataan Inc. At yan, dahil po i-reserve muna natin yung mga more chika at kwentuhan, nakaka-inspire na kwentuhan sa mamayan, no? Mag-way muna tayo sa ilang mga paalala Yes, sa ating partner. DZXL News. Pagbabalik po ang ating programang Kwentong Bayani. UNIAPAC, the International Christian Union of Business Executives, brings their 28th World Congress to Manila, Philippines, with a theme of New Paradigms for Business Sustainability that aims to address the need for innovative business practices in a post-pandemic world. The Congress includes a half-day networking session, which is co-presented by the Philippine Export Zone Authority or PEZA and the European Chamber of Commerce of the Philippines, as well as plenary sessions with noted business leaders from companies such as FINMA, Ayala Corporation, Polydex Green Corporation, the Asian Network, Grupo Bimbo, Grupo Marnos, and CBEP Thailand. The 28th UNIAPAC World Congress is happening on October 23 to 26, 2024 at the Marriott Hotel, Newport World Resorts, Pasay City. For tickets and inquiries, please visit www.bcbp.global.com, www.uniapac.org, and visit the BCBP Kapatiran Facebook page. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Santon Plus Herbal Capsule. Ako po si Angelica. May bukol po ako sa tuhod kaya hirap po talaga ako maglakad. Nag-take ako ng Santon Plus araw-araw at isang buwan lang. Palit ang bukol ko. Epektibo talaga ang Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus. Mabibili sa mga butika. Mula sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Santon Vitamin C. Ang alkaline no vitamin C. Ako nga pala si Herina, mayroon akong UTI. Sinubukan ko ang Santon Vitamin C at laking gulat ko dahil naging okay na aking pag-ihi. Subukan niyo rin ang Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. Ang alkaline no vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. DZXL News, ang himpilan ng RMN. Malaki man o sa maliit na paraan, pwede kang maging bayani sa sarili mong kakayahan. Kwentong Bayani, Kwentong Bayani. Kwentong Bayani, Kwentong Bayani. Kasama si Jojo Armenta at Radyoman Jenny Pahilanga sa Kwentong Bayani. Alright, balik ho tayo. Oras natin 10:31. Radyo Mon, Jenny Pahilanga, and of course my partner Jojo Armenta. Partner, ang programang ito hatid po sa atin ng RMN at ng BCYF. At live pa rin tayo sa Facebook, YouTube, TikTok, sa Expo. I-type lamang DZXL News. Yes, magandang umaga po muli na Sabado sa inyong lahat. Ang kasama po natin ngayong umaga, the Deputy Executive Director of Pasig Laban Kabataan Incorporated, Mark Alcazar. Ayan, balik tayo sa ating kwentuhan. So kanina na Mark na banggit or na itanong ni partner Jenny kung ano yung impact sa'yo ng pag-volunteer. Ngayon naman, we want to know your perspective or insight. Paano ba nakakatulong ang pag-volunteer to uplift the lives of the communities? What do you think are the benefits of being a volunteer or the volunteer work to the lives of the communities?
And actually, ang pinaka-impact na nakikita ko dito is yung people empowerment. Not just yung mga volunteers namin, but also yung mga tinutulungan naming communities. Kasi nakikita nila at nagiging appreciative sila eh. Actually, nakikita nila na possible pala yung mga ganitong activities, mga ganitong programa, no, kahit walang resources, kahit counting resources, nakikita nila na nakakatulong pala, no. Actually, marami po kaming natulungan na kabataan, lalo na sa amin pong EduCard, kung saan yung mga kabataan po na tinuturuan namin na dating hindi marunong magbasa, no, ngayon ay sobrang marunong na umintindi ng mga short stories, ng mga pangungusap, ganon. At sobrang tuwan-tuwa po yung mga teachers na amin pong nakakasama sa ganitong initiative. Sabi po nila, no, sa dami po ng kanilang tinuturuan, hindi po nila kayang matutukan lahat. At thankful po sila sa ganitong initiative namin, although wala kaming bayad and wala kaming resources, no, naglaan po kami ng oras at panahon para sa mga bata, no, upang matulungan po sila to address the learning gaps. Doon naman po sa aming komunidad na binababaan tuwing may relief efforts po kami, no, actually bukod doon sa pagbibigay namin ng mga immediate relief, no, yung mga food o kaya yung mga relief goods, no, ang pinaka nakikita namin doon or baon ng aming volunteers ay yung kwento ng mga yung mga nandun sa evacuation centers o yung mga nahihirapan, at mas doon lumalalim yung kanilang pagiging empathetic sa kapwa, no, mas lumalalim yung kanilang pag-intindi na maaaring tumulong without any judgment. At yung mga situation na nakikita natin, hindi lang social media but yung mga kahirapan na nakikita natin is deeply rooted sa mga iba't ibang mga causes, hindi lamang sa dahil yun yung ginusto nila, but there is always a deeper reason kung bakit nangyari, especially yung mga kahirapan and unfortunate events na nangyari sa mga tao. Okay. Yes, partner. Yan. Actually, may ano ko dyan, a follow-up question. Nabanggit mo social media, Mark. We are now in the era of digitalization and, AI and social media and all this with this generation. Tingin mo mas advantage at ano rin ang disadvantage, no, ng social media sa ganitong larangan sa pag-volunteer? Okay po. Siguro unahin kung wala yung advantage kasi yung disadvantage medyo medyo may gusto kong i-share about that. Siguro dun muna sa advantage. Siyempre in terms of social media and digital era na tayo ngayon, as siyempre even kahit NGO po kami, even youth organization and youth volunteers, myself, no, kapag hindi nakita sa social media or wala sa social media ang inyong activities, hindi ito nag-i-exist. Parang gano'n yung notion ngayon sa digital age na kapag wala SOCMED o pag wala social media, hindi yan nangyari. Hindi lang po sa aming efforts, no, but also with other aspects. Kaya hanggat maaari, no, as part of our accountability to our partners, in our reporting is done through social media postings. Lahat po ng mga efforts namin, lahat ng volunteering efforts namin, we make sure na nakita sa social media. At the same time, no, it is one way to encourage others and one way for other people to see yung aming initiatives, and doon kasi kami kahit papaano kumukuha ng more volunteers and advocates. Kasi for example, nag-post kami ng aming photos and videos ng EduCard, no? After po noon, ang dami nagtatanong paano sumali, paano mag-volunteer. Okay. And yun yung isa sa paraan ng pag-network po namin to gather and to pull more volunteers. Isa-isa mga positive aspect na kung saan through social media, dumadami yung reach namin at mas maraming na-inspire, na-empower, hindi lang kabataan, but all citizens siguro na makakita ng aming efforts. Yung iba gustong tumulong, gusto mag-donate, gusto magpadala ng anything. Yung iba naman ay gustong mag-join sa aming organization, and even doon sa aming efforts, hindi lang sa organization but doon sa mismong programa. And isa siya sa pinaka-effective way, no, para ipakilala yung aming initiatives and to forward our advocacy. Pero ang pinaka-disadvantage po nito, ito na po, no, sa social media, syempre hindi natin maiiwasan na una, since kami po ay kabataan at non-government organization, no, usually po kami po ay napopoliticize. Isa yun sa mga pinaka masakit, no, for in my part na
ang aming pong advocacy ay klaro yung aming direksyon, yung aming pong ginagawa. But at the same time, ginagawa siyang opportunity ng mga politiko para to get in at para magamit nila sa kanilang political agenda. Wala po kaming problema sa pagbibigay ng tulong, basta po coming from the heart. But once na makita namin na ginagamit ang organization or aming efforts at our volunteering efforts sa kanilang political agenda, isa po yung sa medyo off po sa amin kasi nadadami po yung mga kabataan. Siyempre, alam po natin na ang politika ay medyo madumi, no? Magulo. At kapag halimbawa na-affiliate kasi isang politiko, yung kabilang partido na hindi kaibigan or hindi kasama nung ganong politiko ay they will look at you na parang hindi ka kampi. So, ganun po yung isa sa nakita kong disadvantage. Pangalawa naman po, no, other people might see na ginagawa namin yung efforts na yon na we are prone to corruption. Like, may nagdo-donate, sinasabi nila saan napupunta, no? Saan napupunta yung pera, may mga ganito yung mga accusations. Kaya it has been our practice na every time na we do donation drives kapag kailangan po talaga sa aming mga relief efforts, ipopost namin lahat ng transparency tracker para wala nang maitanong. Kaya, kasi na-experience po namin yan, lahat ng mga donations saan daw napunta, saan daw ginamit, baka daw po ginamit namin sa kung saan-saan lang. Pero our activities, our implementation of programs and initiatives speaks for itself, no? We do no corruption, no? Lahat po ng pera na dumadaan sa amin ay napupunta sa community na tinutulungan namin. We have no gains, we have no revenue from it. No, lahat po kami volunteer, gumagastos pa nga. So, yun sa mga disadvantages ng social media. Pero gusto ko mag-focus and i-highlight yung impact ng social media as a way to gather and inspire more volunteers and more youth individuals to become one of us, to be part of us in our advocacy and mission. Correct. Kasi when we wake up in the morning, partner Jojo and Mark, FB agad di ba? Social media agad Yes. And before we go to bed or sleep or close our eyes, social media So very active. Kaya dapat yung mga kabataan katulad ni Mark, sinasabayan talaga para makahikayat, no? At aktibong inyong pasiglaban. Of course, nga partner, walang politika, di ba? Oo. At saka kaya gusto ko din tanungin kanina yon kasi I know that I just want to hear the perspective of young person na immersed sa social media pero immersed din sa volunteer world. Correct. So how do you balance using both to maximize the advantages of social media to gather more people? And narinig nga natin na nakakatulong talaga siya, very helpful ang social media to gather people, to be part of the advocacy, and to be active in doing volunteer work and helping the community. Of course, may disadvantage, but tayong mga nakakaalam kung paano natin mas gagamitin ng tama ang social media, we should emphasize more on the positive side of using social media to create more positive impact. That's true. Diba? Okay, that's good. Yeah. Partner, yan, ikaw na. Sige, go ahead, partner. O, yan. Sige. So, we wanna actually explore more on the program side of what you guys do in Pasig. Do you guys open up to other near cities or you're just focusing on Pasig? Right now, for this year, gusto po namin na before we expand, actually we have plans on expansion sa aming programs in our organization. But for the meantime, for this year man lang, kahit po sana maikot namin yung buong Pasig and we do our best effort na makuha at ma-empower lahat ng mga kabataang Pasigueño to be one of us, not in our organization, but yung dun sa aming mission and advocacy. So lahat po ng mga programs namin ngayon, lahat po muna ay we cater sa aming pong to be part of the program is to be Pasigueño resident. No? Yun dun po muna aming initial requirement kasi we have the limited resources. We cannot handle yung mga ganun kalalaki na for example, we expand. No? We have limited resources pa pero siguro sa susunod na panahon kapag halimbawa po we have the enough capacity to do so, we have plans on expansion and replicate those initiatives na meron kami sa Pasig, dito sa Pasig, but to other cities and other communities as well, not just in Pasig City. Ayun po. So, for the meantime, lahat po muna initiatives namin focuses on the Pasigueño youth and the Pasig community.
So far ba in Pasig, ilan ang mga members kayo? Ayan, very active sa Pasig Laban. Do you have numbers? Yeah. Sa aming pong organization, we have around 80 members. 80 members po ito. Tapos hindi pa po kasama dito yung aming Bayani volunteers. Kasi sinabi ko po kanina na isa sa mga gap na nakita namin, may mga gustong mag-volunteer but they do not want to commit sa organizations. And we understand that. Nakita namin siya at tinatanggap namin yun. Pero gusto namin is to empower them to become a volunteer. Okay. So inopen namin yung Bayani program. Sa Bayani program namin, we have around 100 volunteers up to date po. So in total, we have 180 youth individuals na namobilize sa Pasig City and continuously growing kasi ang dami pa rin pong sumasali, ang dami pa rin pong gustong maging part of it, but we have procedures to undergo para po makasali sila sa aming initiatives. Pero isa mga positive note, no? Maraming susumali, maraming na-curious to be, ano ba yung mga initiatives nila, but kailangan po namin unti-untiin, no? Kasi yung gusto po namin ay hindi lang not just to engage, no, but to effectively engage people. Dapat alam nila yung ginagawa nila. Before they become a member, nag-undergo po sila series of trainings and educational discussions para po makita nila talaga na ito pala yung pinasok ko, na hindi lang pala hindi lang pala volunteer. Dapat alam ko yung situation ng aming local communities, alam ko yung situation, ano ba yung nangyayari sa aming mga barangays. Ayun po. Mark, ito yung nakikita natin ngayon, partner Jojo, sa screen natin. Thank you to Leda sa ating digital team for the Makabayan Bayani, ayan, Grand Assembly. Tama, ito yung mga activities nyo, no? Yes, opo. Nilaunch po namin yan noong araw ng mga bayani, last August. Last August lang. Okay, that's good. Yan. Okay. Ang ganda, napakadaming programa for the youth. Ang daming members, 80. Madami na din kayong members, no? Yes aside po. from volunteers. Nabanggit mo, Mark, yung resources. So how do you guys sustain your programs? Where do you guys get your support? Yes. Actually, ang pinaka, po talaga sa amin as a starting NGO, pinakamahirap po talaga is yung mga resources. So actually, binabudget namin yung mga nakuha namin sa mga donation drives para po ma-augment sa mga proyekto na amin pong ginagawa for a long period. At the same time, no, kami po ay nakipag-partner sa mga private institutions for their corporate social responsibilities, yung mga ganito, nakipag-partner po kami, in-offer po namin, pinopropose po namin yung mga programa namin na kung pwede lang mai-fund or mai-partner. O kaya naman sumasali po kami sa mga grant competitions, inilalaban din namin yung impact ng aming programa para po kapag halimbawa manalo, binibigyan po nila ng seed funding. Medyo masalimuot po, no, yung aming yung resource generation, but then we are very we're not losing hope na ginagawa namin ng paraan kahit kami ay volunteers, kahit wala kaming gains dito, but we want to sustain our agenda, our advocacy, our organization. Kaya po lahat po talaga tinatap namin. Actually, we are now in the works po sa pakikipag-partner sa barangay level, kung saan before, sa mga private institution lang po namin ino-offer yung programa namin. Ngayon po ay i-offer na po namin sa mga barangay level kung kaya po nilang ma-fund and to be part of their barangay budget. Para po halimbawa, kung gusto po nila magkaroon ng budget for active citizenship, volunteerism o kaya education, maaari po namin maipakita na ibaba po namin yung programa na yon at ma-sustain po namin yung mga programa under the Pasig Laban po. Correct. Paano mo tinitingnan, Mark, ang Pasig Laban Kabataan Inc. 5 years from now, or sabi nga, di ba, part yung ating question palagi, ilang taon mula ngayon, paano mo pa nakikita na magpapalaganap, sabi nga, ng volunteerism, ano? Of course, sustainability, ayan yung ating CSR, sabi nga, sa ating mga kabataan. Yeah. Siguro on a personal level, 5 years from now, ako po muna, 5 years from now, siguro I'm still the same, focusing on my volunteering engagement, not just in Pasig siguro. And while the Pasig Laban naman po, na-envision ko po siya 5 years from now. Bukod po, ngayon po ay citywide organization po kami. Siguro 5 years from now, kung magkikita-kita po ulit tayo sa ganitong situation, national organization na po kami. And we have our different regional chapters na siguro. Yun ang maganda doon, partner, di ba? Yes, correct. And of course, now that you have the vision for Pasig Laban, hopefully,
malalakas pa lahat ng volunteers, no? They're still enthusiastic to be part of it. So we want to hear your message at advice, Mark, sa mga kabataan na gustong mag-volunteer. They don't know where to start, how to start. How would you give them advice? And ano ang mensahe mo sa kanila? Okay. Let's start yung pag-volunteer ko not because I just want to be a volunteer. Nag-start po yung pag-volunteer ko because nakikita ko yung gap sa inyong mga issues sa lipunan. So, I wanted to participate. Sana po, yung mga gusto mag-volunteer, doon po sila mag-start para po mas malalim yung kanilang pong advocacy at yung kanilang pong pinanghuhugutan kapag po sila ay nag-engage na sa community at nag-volunteer po sila. Kasi volunteerism is not just a one-time program na kapag kung saan, one-time activity kung saan after na engagement mo, pag video ka, mag-post ka sa Facebook, at yun na yun. Na volunteerism never stops. No, volunteerism or bayanihan is a culture. So, I believe sa panahon ngayon, palawak ng palawak po yung mga advocacy groups, yung mga organizations like Pasig Laban that offers the same initiatives, that offers platform for volunteerism. One way to do is to start now, is to ask, communicate saan ba ako pwedeng sumali. Hindi kasi pwedeng gusto ko lang pero wala po tayong ginagawa. Kung wala po tayong resources, we can always look for organizations sa mga nag-offer ng ganitong initiatives. Alright. Pero kung meron na po tayong capacity to start or to start our own initiative, we can always start doing it. Actually, hindi lang po tayo nag-iisa sa ganitong advocacy, marami po tayo. You can always browse sa social media, ang dami po nag-exist na mga advocates or organizations that doing the same thing na gusto nating mangyari sa community. Kasi po, actually nag-start po ako, akala ko ako lang yung may ganitong passion sa mag-volunteer. Akala ko nga lang po, baka lang napagtripan ko lang. Pero once I engage, I immerse myself doon po sa mga organizations na nagbibigay ng platform, nakita ko na sobrang dami pala kami sa ganitong advocacy at hindi po imposible na basta halimbawa, passionate kasi ginagawa mo, at walang makakapigil sa'yo kapag halimbawa gusto mo talaga yung ginagawa mo. So ako po, I encourage everyone, lalo na yung mga kabataan, kung meron po tayong extra time, engage po tayo sa ating communities. We can always search on social media yung mga platform na meron. Actually, sobrang dami. May mga FB groups, may mga pages. Maaari po tayo sumali sa mga ganun para makita natin yung mga volunteering opportunities. And I hope na yung volunteering po ay hindi lamang one activity, but sana po ay we deeply immerse ourselves para maintindihan yung problema ng society at paano masustain yung ating participation on a social and citizen level po. Very good. Ayan. At saan matatagpuan sa social media natin? Mark, ma-reach out pa rin kayo yung mga gusto makibahagi no partner Jojo, mga kasama sa inyong Pasiglaban Kabataan Inc. Mark? And so sa lahat po ng mga nakikinig, maaari nyo pong puntahan yung Facebook page ng Pasig Laban Kabataan sa Pasig Laban Kabataan. Facebook.com/Pasig Laban Kabataan 2022. Maaari rin po kayong magpadala ng email sa hello@pasiglaban.org. Kasi kami po, ang aming pong advocacy ay hindi lamang volunteerism. Ang volunteerism po kasi, ang definition nito accepted worldwide ay pagtataya, pagbibigay ng serbisyong libre sa community. Ang aming pong advocacy bukod sa volunteerism ay bayanihan. Gumagawa po kami ng community of volunteers to uplift the life of the community by being a volunteer, not just being a volunteer, but a hero to the community. Wow, ayun po. Talagang kwentong bayani, partner. Yes po. Perfect for Kwentong Bayani. Thank you so much, Mark. Salamat sa buhay mo. Salamat sa initiatives, ideas, and also for leading this particular organization towards being proactive in doing volunteer work sa city or syudad ng Pasig. Maraming Baka may salamat. gusto siyang pasalamatan, partner, o batiin. Go ahead. Salamat Mark. po. Yes. Actually, sige, shout out ko na lang din po yung aming mga members po, lalo na po yung mga officers po ng Pasig Laban. Isa-isahin ko na lang po, okay lang po ba? Hindi ba tayo na isang taon yan Sige, go. Hindi naman po. Sige, wait lang po. Basahin ko na lang. Ayan. So, akin pong sinashout out po yung ang aming core members,
yung tao behind the successful implementation and sustaining our organization. Amin pong ED, si Gael. We also have Rosken, Marco, Gail, Pauline, Andrea, Azil, Erica, Gwen, Krisha, Riva, Sofia, and Trixie. Yun po yung aming executive officers, board of directors. Tapos po, sinashoutout ko din po ang aming pong Bayani volunteers ng Pasig Laban na bukas meron po kami volunteering engagement sa isang creek. Mag-clean up drive po kami. Wow. Tapos po sa aming pong regular members, asahan po ng Pasigueño at mga kabataan nakikinig, maging bayani ng Pasig Laban, maging bayani ng bayan. Maraming salamat po. Thank you, thank you. Thank you so much, Mark, for being an inspiration. At sa lahat ng mga nabanggit at hindi nabanggit na volunteers ni Mark, mabuhay kayong lahat. Maraming Thank you, salamat Mark. sa inyong buhay. Salamat, Yan. Mark. Good morning. Salamat So, po. we are Thank you. Yes, very, partner? very timely ang ating pag-invite kay Mark because we are actually looking for, I know he's still part of youth, no? Kabataan pa din. But in relation to that, we are in search for hometown heroes sa different parts ng Pilipinas. Kahit isang sulok kayo, kung alam nyo na kayo ay isang active volunteer, project initiator, or project manager ng isang community initiative na outside work, no, outside ng inyong obligasyon sa trabaho, pwede po kayong maging nominee or mag-apply for the 2024 Search for Hometown Hero Award program ng CYF. So Yan. they just can visit lang, partner, the official Facebook page. Yes. Pwede nyo pong i-visit, i-follow ang aming Facebook page, PCY Foundation. That's gonna be the name in Facebook. At makikita nyo po yung requirements, criteria, when would be the deadline of submission. Yan po. Every year po yung ginagawa. So this year, we're in search for individuals who help the communities outside their work, outside their position. Pwede po kayong mag-apply or mag-nominate ng person for that. And of course, maraming salamat muli kay Mark Alcazar, ang ating guest for this morning. Correct. At sa lahat ng kabataan ng Pasig, maraming salamat sa inyong hard work, no, for making and uplifting the lives of the community and that city. And of course, muli sa likod ng BCYF, behind the team, our founder, maraming salamat sa patuloy niyong pakikinig at pagsuporta every Sabado dito sa ating programang Kwentong Bayani. Okay, see you next Saturday, partner. Thank you. Thank you See so you next much. Saturday. Maraming salamat. Ingat. Happy weekend, partner. Thank you. Mga kasama yan po si partner Jojo Armenta mula po sa BCYF. At pakibisita po ang ating BCYF official Facebook page. No, makikita niyo po doon ating mga programa. At syempre po ang pinagkakaloob ng mga awards ng BCYF. Ayan, search for hometown heroes for this November in celebration of the month-long anniversary of BCYF. Samantala, report muna tayo mula sa ating mga radyoman, dagdag na 60,000 hanggang 80,000 na trabaho. Marami-rami ito para sa mga Filipino inaasahan sa pagtatapos ng 2024. Detalye mula kay XL Radyoman 5 Chanel Salazar. DZXL Radyoman Report. Dadami pa ang trabaho para sa mga Pilipino sa pagtatapos ng 2024. Sa Bagong Pilipinas ngayon, sinabi ni Philippine Economic Zone Authority Director General Teresa Panga na ito ay dahil sa paglawak ng ecozone sa iba't ibang lugar sa bansa, partikular sa Calabarzon. Nasa 11 proyekto na ang meron sa Calabarzon habang 2 naman sa Cebu at meron na rin sa NCR, Pampanga at Central Luzon. Kaya naman sa pagtatapos anya ng taong ito ay nasa 60,000 hanggang 80,000 na trabaho ang malilikha. Umaabot na rin sa 179 ang mga naaprobahang expansion projects mula January hanggang September 2024 na makakapagpapasok ng $2.5 billion investment. Kumpiyansa rin ng PESA na sa huling quarter ng taon ay maaabot ang target ng 200 billion peso investment para sa 2024. Kasama mo sa palasyo ng Malacanang, Radyoman 5 Chanel Salazar, Tatak Arimen, DZXL 558. Maraming salamat. DSUD handa ng ibamahagi ang 400 condominium type units sa Davao ngayong taon. Detalye mo lang kay XL Radyoman 3 Silvestre, Radyoman Silvestre, Rambo Labay. DZXL Radyoman Report.
Rajuman Jenny, inanunsyo ngayon ng Department of Human Settlement and Urban Development o DSUD na handang-handa na ang ahensya para ipamahagi ngayong taon ang 400 condominium type units sa People's Bill Housing Project sa Davao City. Ayon kay DSUD Under Secretary Gary de Guzman, ang naturang proyekto sa ilalim yan ng flagship pambansang pabahay para sa Pilipino o 4PH program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na layong matulungan ang mga pamilyang Pilipino na walang sariling tahanan. Paliwanag pa ni de Guzman, para masigurong maayos ang titirhaan ng mga mahihirap na pamilyang Pilipino, noong Friday ay nagsagawa ng pag-inspeksyon ng mga opisyal ng DSUD sa lugar ng proyekto sa Kalinan District. Dagdag pa ng opisyal, may 3 yugto ng development sa loob ng 16 na hektaryang lugar na idinisenyo naman para sa makagawa ng 7,200 mga units ng pabahay para sa mga residente ng Davao. Gipa ni de Guzman na 4 sa 16 na gusali ang kasalukuyan kung saan nasa huling yugto na ng pagkakumpleto ang naturang proyekto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kasama mo sa Quezon City, Rajuman Press, Silvestre Rambulabay, Taba, RMN, DZXL, 558. Maraming salamat. Ito po mga kasama ha, Cebu Pacific naglabas na ng listahan ng Zebgo flights na ililipat po sa NAIA Terminal 2. Detalye ng balitang yan mula kay Axel Ranjo Mandos, Joyce Adra. DZXL Rajuman Report. Naglabas na ang Cebu Pacific ng listahan ng kanilang Zebgo flights na ililipat sa NAIA 2 epektibo sa November 7 mula sa NAIA 4. Kabilang dito ang flights ng Zebgo patungo ng Busuanga, Boracay, Cebu, Legazpi, Masbate, Naga, San Jose, Siargao, Surigao at ang pabalik ng Maynila. Layo nito ng bigyang daan ang renovation sa NAIA 4 kung saan muli itong bubuksan sa susunod na taon. Tinakaman ng SEB na inabisuhan na nila ang kanilang mga pasahero. Kasama mo sa NAIA, Radyo Mandos, Joyce Collantes, Adra, RMN, DZXL 558. Maraming salamat. Samantala oras natin 10:59. Power connection sa mga hinagupit ng bagyong Juliana sa mahigit po 48% pa lang ang naibabalik o naibalik sa normal operation. Ayon po yan sa NIA. Detalye mula kay XL Ranjo Montres, Silvestre Rambolabay. DZXL Rajuman Report. Rajuman Jenny, iniegreho ng National Electrification Administration o NIA Disaster Risk Reduction and Management Department na umabot na sa 48.28%. Patumbas yan ng 3,934 pa lang mula sa kabuang 8,149 na consumer protection ang nakabalik na sa normal na operasyon sa mga lugar sa Northern Luzon na sinalantari bagyong Juliana. Ayon sa NIA, National Electrification Disaster Administration Disaster Risk Reduction and Management Department na pinakahuling naibalik na sa normal na operasyon ang elektrisidad sa bayan ng Makakaw sa Batanes. Paliwanag pa ng NIA na patuloy pa ang panunumbalik at rehabilitasyon ng Task Force Kapatid sa iba pang lugar sa lalawigan na hinagupit ng bagyo. Base sa report ng Batalbico o Batanes Electric Cooperative, natili pa rin ng walang elektrisidad ang mga munisipalidad ng Ibana at Uyugan habang nakakaranas pa ng power interruption sa Pasko at Sabtang. Umabot naman sa mahigit na 20 milyon piso o 20 million pesos ang niulat na halaga ng pinsala sa franchise areas ng Batanundo, Abrico at Benico. Kasama mo sa Quezon City, Rajuman Tres, Silvestre Rambulabay, Tatak, RMN, DZXL, 530. Maraming salamat kay Exel Ranjo Montres, Silvestre Rambolabay. At muli po, abangan ninyo ang aming programa sa susunod po naman na Sabado. Nako, syempre marami po kaming pagkakalob sa inyong mga kwentong bayani. Kaya tutok lamang. Paki-like and share po ang aming programa ha sa Kwentong Bayani ngayong araw na ito ng Sabado. Salamat kay Don, kay kay Leda, ayan sa production po at sa ating engineering department technical. At hanggang sa susunod na Sabado, muli po sa pangalan ng aking partner si Jojo Armenta. Ako po si Radyo Jenny Pahilanga. Hanggang sa susunod na Sabado, dito pa rin sa programang
Kwentong Bayani.